Iyan o, iyan o, iyan o. Salamat po tayo Mento and like and share po. Magandang araw mga kagamba, dito tayo muli. Ngayong araw na to mga kagamba, araw pa rin ng lockdown, ika-4 na araw ng lockdown. So pero kahit pa paano mga kagamba, marami akong kagamba rito. Meron pa akong 3 box dito na Tagalog, meron pa akong Burias dito. Wala, pakainin na siguro ito. Oo, ilang araw na rin to. Pero inaalagaan natin. May paglalabanin tayo dito mga kagamba, puro Burias to. Yung isa naman na bandang huli, yung ano, yung 3 laban tong gagawin natin mga kagamba. Andiyan yung mga picture. Nakikita nyo dyan. Yung huli, yun yung ano, yung may salmon, kalaban ng salmon. Mga kagamba, shoutout muna kay kay Dolan Inmax, si Brad Roland yan. Pakibisita ninyo mga kagamba itong si Brad Roland. Yung kanyang channel is Dolan Inmax. Dolans, D-O-L-A-N-Z, Dolans Inmax. May mga content dyan mga kagamba na maganda, pampagot vibes. Tapos si Brod Mawaiti, si Jason Langumis, Aaron Paul Angeles, Walter Bostillos, Gagamgel, Joyce Mio, Ron Albert Makwana, at saka si Fernando Ongsiat. Yan. Nakakalungkot lang to nangyari dito sa atin at na-lockdown tayo. So naghanap tayo ng alternatibong pagkakalibangan para hindi tayo mainip mga kagamba. Mahaba-haba pa itong lockdown na ito. Sana hindi na dumami yung infected ng virus. Palagay ko naman kung hindi na lumaganap yon is pakailip na itong na to, itong nangyayaring lockdown na to. Napakahirap mga kagamba, hindi ka makakilos, hindi ka wala, as in zero income talaga mga kagamba. So ito, paglalabanin natin una itong Burias to mga kagamba. Ito. Tingnan natin kung maganda ipapakita. Mayroon itong binigyan ko ito ng isang araw ng white devil load. Kasi dinalhan ako dito ni Kasapi ng white devil load. So, yeah, ipinopromote natin yung white devil load mga kagamba. Kung gusto niyo ng white devil load, pwede rin niyo akong kontakin. Pwede rin niyo akong tawagan para sakasakali ipadala natin sa inyo yung white devil load. Walang problema naman sa padala yon. Ito, tignan natin ito mga kagamba, itong 2 Burias na to. Yan, malalakas pa sila. Yan, tignan nyo. Iyan o. Ang lupit ng laban mga kagamba. Ganyan na sila katindi ngayon kasi ilang araw na yan na inaalagaan ko yan. Ayan, walang ligo-ligo yan. Basta pinakain ko lang ng gatas yan. Pero nung binlagyan ko ng white devil load dyan nung isang araw mga kagamba, ayan, kaya kargado pa rin siya. Ayan, tingnan nyo, natulala yung isa. Ayan. Ganyan na talaga mga kagamba pagka luma na gagamba. Ayan, gaya na sinasabi ko lagi, pag luma na yan, hindi na siya masyadong nagsasapot. Ayan mga kagamba. Wala na Ayan. Wala, natulala na parehas mga kagamba Wala nang gumalaw sa kanilang dalawa. Nabinom na sila parehas. Oo. Wala na. Ang bilis ng pangyayari. So, siguro itabla na natin to. Itabla na natin kaya ito. Wala na parehas na mga kagamba. Itabla na natin mga kagamba. So, next fight tayo. Shoutout muna kay kay Quiz TV, kay Kakamba TV, kay Kamamaw, kay Gagamchoy, kay Viral TV. Yan. Bisitahin yung mga kagamba. Tulungan natin yung mga nabanggit ko ng mga vlogger na yung mga kagamba. Mga mababait yan. Walang problema yung mga yan. Marunong tumanaw ng utang ng loob yung mga yan.
Oo. Ito, second fight tayo mga kagamba. Ito yung isa. Mga luma na ito mga kagamba, kaya wala nang lumalabas na alos na sapot sa mga puwit pagka naglaban. Ayan. Op, naku, napatag yun. Ayan. Pagharapin natin. Ayan. Pagharap tayo. Ako. Iyon no. Laglag yung yung itim mga kagamba. Laglag yung itim. Pintik lang. Hindi nakipagsakmalan. Wala. Kalumaan na kasi ito mga kagamba. Pero ito yung mga nagpapanalo ng isang araw. Medyo alanganin na rin itong isang payat itong tigrehan. Itong itim wala. Pati hulog lang siya. Isa pa mga kagamba. Wala, hindi magandang naging laro tong dalawa na to. Iyon, nakagat yung nadali. Nakagat din itong tigrehan. Kaya nabitawan niya mga kagamba. Nakuluntoy kaagad. Nakuluntoy yung itim. Nakuluntoy. Wala. Pati itong mga kagamba. May langgam mayroong umanong isang langgam. Wala na rin nabinom din. Parehas sila mga kagamba. Ayan, hindi na gumalaw. Tabla na naman. Wala. Pero totoo talo ito mga kagamba, talo. Kasi kanina pa nalalaglag pero kumagat din siya. Ayan, kanina pa nagpapalaglag to, so ito talo. Pero ito, wala na, parehas sila nabinom. Ayan. Huling hininga na pala nila ito mga kagamba. So next fight tayo mga kagamba. Wala, patay. Natulala itong isa na to. Wala na. So next fight tayo mga kagamba. Ang bilis ng mga laban. Dito na tayo ngayon sa isang sabon saka itong buryas na to. Yan, medyo may kalahikihan din itong buryas. Ito baby salmon lang ito mga kagamba. Titignan natin kung maglalaban itong baby salmon na to dito sa buryas. May mga load pa itong mga nakaraan. Nilagyan ko sila ng load ng white devil. Kasi nga may white devil na ako rito. Dinalan ako nila sa Shopee para ma-promote yung kanyang white devil load. Marap ka. Ayaw marap mga kagamba. Mas maganda yung magkaharap para walang logi. Mas malaki itong itong buryas mga kagamba. Ayan Ayun na. Ayan naku. Nalaglag pa. Ayan, magharap ulit kayo, magharap ulit. Nanghina mga kagamba itong buryas. Nagdubli ang sapot. Ayan. Tignan natin kung ano mangyayari dyan. Tumalikod yung salmon. Op. Yun grabing lagpangan laglag yung salmon, nangulunto yung salmon, kumulubot kaagad yung salmon. Malupit tong buryas na to, nangulubot yung salmon. Nako, natulala rin itong itong buryas mga kagamba. Nako, parehas nangulunto yun, hindi gumalaw. Katis-katis ito ganun din parehas silang nagkagatan mga kagamba. Anak ko. Ayun, wala. Ang bilis ng mga laban mga kagamba. Ganyan pag mga wala na, tulala na, tabla na to mga kagamba, wala. And walang nanalo rito. Wala na, hindi na gumagalaw na rin yung salmon, pati yung buryas, wala na rin. So yun mga kagamba, ingat kayo sa virus mga kagamba, pero hindi lang sa virus tayo mag-ingat. Maraming sakit na pwedeng nakakamatay ng tao mga kagamba. Nakapokus lang sila dyan sa virus na yan pero mas marami pang sakit na nakakamatay mga kagamba. So yun, hanggang dito na lamang po mga kagamba. Hanggang sa muli, yung hindi pa po subscriber dyan, subscribe na po kayo. At pakipindot na rin po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga upload ko. Tapos yung mga dati ng subscriber ko dyan mga kagamba, welcome back to my channel mga kagamba. So yun lamang po mga kagamba.
naway matapos na itong crisis na ito dito sa atin sa Pilipinas. Maraming pong salamat.